Hello po sa inyong lahat. Welcome to Mars Life YouTube channel. Welcome mga kamar. Kamusta naman kayong lahat? So pagpasensyahan nyo na ang itsura ng inyong host kasi kakatapos ko lang mag-exercise. And then suddenly napanood ko yung vlog ni Shoutout Sista. Learn and Share by Irene Baclig. I love your version na about doon sa losing weight na oatmeal. So, I'm so excited. Gusto ko siyang itry sa ngayon. Gagawin ko yung katulad ng vlogs mo, pero bibigyan ko siya ng konting twist. Gusto ko kasi yung roll oats ko ay konting niro-roast ko muna siya. So, yung pinagkaiba sista, ni-roast ko muna siya. Pero, yung version mo pa rin yung susundin ko. So, ni-roast ko lang. So, thank you sista for your version. And I'm so excited na matikman yung version mo na drinks for losing weight. So, I'm so excited. So, I hope all of you, everyone, have a nice day. So, stay tuned and happy watching. So, ayan. Eto na sista yung roll oats ko. Wala kasi akong instant. So, ang pinagkaiba nga lang, as I've said, na i-roast ko muna ito bago ko siya ibabad sa tubig and then i-blend. So, na-intriga ako dun sa version mo, Sisi, kaya gusto ko siyang i-try. So, hahayaan ko lang muna itong mag-golden brown para may twist yung lasa niya mamaya kapag ginawa ko na siyang ring. So, ganyan lang po siya. Follow nyo po si Sisi Learn and Share by Irene Baclig, mga kamar ko, kasi super legit siya and super bait. Marami kayong matututunan sa kanyang mga quick, simple vlogs. So, ayan. Halo-halo lang until my golden brown. Favorite ko kasi yung roast na oatmeal. Gamit ko ay yung oatmeal na made from Australia, yung roll oats na harvest. Ayan, ito po ay okay na. Okay na to, na medyo golden brown na, baka kasi ito ay masunog. So ayan, ngayon ibabad ko muna siya ng konti sa tubig and then ready to blend. Ang bango niya, grabe. Charan! So, ayan po, golden brown na yung oats natin. And ngayon, lalagyan ko na siya ng tubig and let soak for about 30 minutes. And then, ready to blend. Ay, I'm so excited, Sisi! Ang bango niya, grabe. Ayan. Ayan, lagyan na natin siya ng... So, 10 ml lang yung nilagay ko. So, ayan. Parang kulang yung tubig ko. Dagdagan ko pa. So, ayan. Dagdagan ko po siya ng tubig. Ayan. Okay na siya. And takpan ko po muna siya. And see you later! So, ayan po. Na-drain ko na po siya. Hindi po kakayanin ng isang blending lang. Kaya, hinati ko po yung oats. So, ito yung kalahati. And then, lalagyan ko siya ng cinnamon and then water. And then, i-blend ko na siya. And gusto ni mama matamis. So, baka maglagay ako ng honey or asukal. Bahala na. And ito naman, yung kalahati. Mamaya siya, second batch. And ito na yung pinag-drainan. Maitim po siya. Yellowish kasi gawa ng pinag-roast ko po siya. So, yeah. So, ito po yung gagamitin ko na cinnamon powder. Stay happy, stay healthy. In-order ko po siya all the way from Indonesia. And itong gamit ko na Al-Shifa Natural Honey. Original po siya, kaya masarap. Yung iba kasi yung mga tinda dito sa atin, hindi ko alam kung original pa ba. Kasi nakailang bili na ako ng iba't ibang klase ng brand. Hindi talaga siya malasahan ko na original. Sobrang labnaw at lasang kalamansi. Unlike this one, oh my God. Parang yung bagong pitas na honey sa Bicol. Original talaga. So, maglalagay ako ng honey and cinnamon. So, ayan. Ready po siya to blend na. Yahoo! I'm so excited!
dagdagan natin ng konting tubig kasi sobrang lapot talaga niya. So, maglalagay ako ng konting tubig. Perfect! Tapos haluin. Ayan, look at that. Ayan. Medyo ano siya, may powdery kasi yan yung pig roast ko na oats. Tapos yung ginamit ko, hindi instant na, is rolled oats. Ang sarap, sista! Grabe! Tingnan ko. May bago na naman akong favorite para sa aking diet. Yum yum! Sakto lang yung yung tamis sa akin. Tapos ngayon, ilalagay ko na siya sa ref. And then later, titikman na namin lahat. So, ayan, presenting my oatmeal drink for lose weight inspired by Learn and Share by Irene Baclig. So, ayan na, Sissy. I think I made it. Pinagkaiba nga lang, Sissy. Medyo maitim siya kasi nga pig roast ko yung roll oats. Pero ang sarap niya, ang bango. Lasang parang latte na ng Starbucks. Ayan, meron akong protein shake. Anong patawag dito? Parang protein shake na perfect na inumin ko after my workout. Ang sarap. Ayan, ang dami kong nagawa. Nakadalawang blend ako, Sisi. Puno na sa isang pitcher. Kaya nilagay ko sa tumbler ko. So, ready na siya sa fridge. And then, ready to drink. So, yeah, thank you everyone for watching. Ang sarap po.